Welcome back to QRepubliC. Today is May 19th, 2021, Wednesday. News coming from CNBC.com, European markets fall following global stocks lower. Nagkaroon ng pagbaba ng 1% sa European markets on their early trade today, and almost all sectors are being affected, especially the basic resources. Pagbaba or decline din ang naging resulta sa ating US markets kahapon. Kasabay rin po yan ng mga retail earnings report, and ganun din naman ang resulta sa Asia Pacific today. So decline din po. Inaabangan ng mga investors ngayong araw ang minutes of the meeting ng Fed, considering the worries about inflation na inaasahan na makapagbigay linaw pa sa itatakbo ng kanilang monetary policy. Sa UK, tumaas at na-break nila ang kanilang record sa kanilang CPI or Consumer Price Index na normally nagre-range lang from 0.2 to 1.0%. And this April, nag-report nga po sila na 1.5% ang kanilang itinaas sa kanilang CPI. Although hindi pa masyado affected ang kanilang mga prices or they are still operating below pre-pandemic, inaasahan na makakita ng pagtaas sa kanilang prices towards the end of the year, and hence pataas na ang kanilang inflation. Local news naman po tayo, galing naman po kay philstar.com. Inflation jitters snap markets, 2-day upswing. So it was published today, May 19th, 2021, 12 a.m. Na-wipe out po yung gain natin for the past 2 sessions with our closing price yesterday. Kaugnay pa rin po yan ng mga worries regarding inflation. According to the head of sales ng Regina Capital na si Luis Limlingan, inaasahan na ang ating inflation ay magpipik pa towards the middle of the year. Kaya naman naka-wait and see mode ulit ang ating mga investors. So ito yung pangunahing dahilan kung bakit po bumababa yung ating market, because of the inflation. And dahil na rin sa pagbaba ng mga tech stocks globally, mas lalo pang naapektuhan ang ating PSEI. So aside pa yun sa inflation. Sabi naman ng Moody, although may inflation tayong may experience, mas mabibigyan pa rin ng pansin ang pagiging active muli ng ating economy. With regards to our inflation sa Philippines, hindi nagmaterialize yung sinet or forecast ng government na 2 to 4% lang. But instead, na breakout po yun, naging 4.5% po ang ating inflation. And currently, ang ginagawa po ng mga investors sa ating Asian markets is that kumukuha sila ng shares sa mababang presyo, kumbaga bargain hunting, and then benta ulit sila, and then papababain ulit nila yung presyo, kuha ulit sila sa pinakamababang price. So kumbaga hindi consistent ang kanilang investments, kaya patuloy pa rin namang matamlay yung takbo ng mga Asian markets, so particularly na nga sa ating PSEI. Sa ating PSEI naman po today, nag-close tayo at 6,245. So, meron po tayong pag-bounce ng mga 0.02%. Naungusan po kasi natin yung ating closing price kahapon ng 0.97 points lang. So, kumbaga parang mababa pa rin. We are still trading below the moving averages. Hindi pa rin po nanunumbalik yung support ng ating net foreign after po yan ng billion of pesos na pumasok noong May 14th. 2021. So sa news natin, nalaman natin ang main concerns pa rin ng mga investors ay yung inflation pa rin, and across the globe bumababa rin yung prices ng mga markets, especially sa tech stocks. So unfortunately, wala pa tayong makikita magandang galaw dito sa ating PSEI, although today, kung may mga hawak po tayong mga stocks, mapapansin po natin yung pag-bounce ng mga markets. So may mga ilan mga stocks na parang nag-bounce play lang, pero merong ilan na meron talagang magandang momentum. So kagaya sa re-review natin today kay dito CME, meron tayong makikitang magandang momentum sa kanya. Same thing din with Merrimart. Pero other else na mga stocks, may kita natin na mahina pa rin yung momentum and more on bounce play. So we still need to be careful, although nasabi natin na si dito CME and Merrimart is merong magandang momentum. Kaya lang sa takbo ng market as a whole and across the globe,
medyo mahihirapan pa rin tayong i-break out yung mga current resistances natin. So be careful lang po sa pagkuha ng mga stocks, especially kung malapit sila sa resistance. And kung gain naman na kayo, mas maganda i-take over nyo na yan. Sabi nga rin po sa news natin, yung mga investors ay nagba-bargain hunting. So sa pinakamababang presyo sila bumibili. So maganda sabayan natin sila doon kasi sila yung nagpupush ng price ng market. So ayan po yung mga abangan pa natin sa mga susunod na araw. At ang mga stocks na didiscuss naman po natin for today, these are PHA, AC Energy, Apollo Global, Manila Mining, VUL, GMA7, BSC, Dito CME, Merrimart, Megaworld, at sa ating pong cryptocurrencies, DOGE, XLM, THETA, XRP, and ADA. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga news at insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we proceed, I would just like to acknowledge and say thank you to the following people. Hello, Ruel Taneo. Balik inflation ulit ang concerns ng ating mga investors. Actually, long overdue naman na yan. Plus, humahataw din pababa ang mga tech stocks natin, kaya naman hirap pa rin ang ating market. Salamat po sa support. And ingat po dyan sa Riyadh, and regards na rin po sa ating mga office mates dyan. Hello, Ayan. Maraming salamat po. Keep an eye lang tayo sa support level and iwas tayo sa pagbili near the resistance area ngayong habang hindi pa maganda ang takbo ng ating market. Ingat po dyan sa France. Hello, WPH Luz Biminda. Maganda ang naging momentum ni Dito CME as of the moment. Pero sabi mo nga, still looking forward pa sa deepest area niya. And we still have a long way to go for Dito CME. So we will see tomorrow kung ma-maintain natin yung kanyang support. And if not, pwede pa rin natin siyang abangan into the 6 peso or mas mababa pang area. Have a nice day po. And ingat po dyan sa Riyadh. Hello, Juno Jules. Welcome back po sa morning shift. Still a long way to go sa ating market, pero thankful po ako sa support ninyo. Ingat po kayo ni Ma'am Rose dyan sa Riyadh lagi. Hello, Hilroy. Maraming salamat po muli sa pag-support. Hopefully, mas magkaroon pa tayo ng maraming supporters, especially ngayon na matamlay ang ating market sa ating PSEI. Nagiging matamlay rin ang support ng ating mga subscribers. However, pagpapatuloy po natin ang pagre-review para meron din po kayong kumbaga second opinion sa ating market. Ingat po sa Doha and have a nice day. Hello, Dan Jimenez. Very lucky ang mga nakasalo sa mababang area ni Dito CME kahapon. At malaki ang kanilang naging gain today, pero let's see kung masustain ng market ang momentum or yung kanyang support. Pero if not, abang pa rin tayo sa 6 peso area for Megaworld. Still in good area, so patient lang tayo dito since nasa record low naman na tayo as of 2013 yung kanyang nagiging low ngayon. Ingat po and have a nice day. Hello, Edna Aquino. Happy to hear yung pagbawi ng port natin. Take lang natin kahit half of the gain muna, then reposition sa lowest area para masabayan natin yung mga investors na bumibili sa lowest area at nagpapabounce ng market. Salamat po and have a nice day. Hello, Eller Fontamillas. Salamat po muli. Abang pa tayo sa mga next news, pero sa ngayon affected pa rin talaga lahat ng markets around the globe. So ingat po dyan sa Bologna, Italy, and maraming salamat po sa support. And hello, Wilson Ong. Megaworld remains in the good area. Talagang patience lang ang need natin sa kanya since nasa magandang area naman na siya. Salamat po muli and have a nice day. And thank you, Homer Nang, TGBTG, and Maribel Igne. At sa lahat po ng mga nanonood ng video natin today, maraming salamat po sa inyong oras and keep safe po palagi. PHA close to rate 1.71. Meron po tayong magandang bounce
or gain today na 9.62%. However, if we are going to measure this candlestick alone that we made today, meron na po tayong nagawang 19%. So in just one day, naka 19% po tayo. So maganda yung momentum ni PHA as of today. Kaya lang we have to be careful kasi hindi naman ganoon kataasan din yung ating naging support coming from the net foreign. And kagaya nga po sa review natin kahapon, normal lang po na nagkakaroon ng support itong si PHA galing sa ating mga foreign investors. So kung ang tinitingnan po natin is meron na tayong magandang support coming from the foreign investors, actually in the past meron na talaga tayong magandang support coming from the net foreign, pero yung problema kasi natin dito o yung red flag natin dito kay PHA is yung downtrend na itinatakbo ng ating market. So mapapansin po natin, malakas pa rin yung ating resistance upon reaching itong moving average 9. And sa ating mga indicators, hindi pa rin ganoon ka-concrete yung ating momentum, especially dito sa ating MACD. So nasa negative histogram pa rin tayo. And kung titingnan po natin itong si PHA sa kanyang 5-minute time frame, pagdating po dito sa 1.77 ng ating last hour, nagkaroon na po tayo dyan ng buhusan. And kung mapapansin din po natin yung last candlestick natin, tinitake over na rin po yung ginain natin around 12:30 today. So pwede po tayong mag-speculate na pwede pa siyang masundan by tomorrow. So the least na pwedeng itakbo ni PHA is mag-consolidate lang dito sa 1.67 to 1.78 by tomorrow. Kaya lang kung ang tinitingnan natin is yung selling pressure pa rin, there's still a chance na mag-breakdown tayo dito sa 1.67. So remember, yung candlestick na ginawa natin alone is almost 20%. So bihira po magkaroon ng 20% gain sa ating market ngayon. So definitely masusundan po ito ng selling pressure by tomorrow. So medyo ingat lang po kung plano natin pumasok dito kay PHA dahil hindi pa siya ganun ka-concrete, and there's still a chance na ma-breakdown natin itong 1.67, and this move na ginawa natin today is just a bounce play. So check nyo po maigi ang magiging options natin for PHA. AC Energy close today at 6.93. So redman po yung ating naging candlestick today. Nag-gain pa rin po tayo ng 1.02% dahil po nahigitan po natin yung ating closing price kahapon around 6.86. So 6.93 tayo ngayon nag-close. So 1.02% po yung ating ginain. So meron pa rin tayong downtrend na ino-observe dito kay AC Energy, pero at the same time meron tayong parang initial phase ng pagiging strong ni AC Energy kasi nga po hindi na po natin na breakdown pa further yung ating low, and mas nahigitan pa natin yung ating low kahapon. So kung titingnan natin yung ating mga indicators, especially dito sa ating MACD, meron naman tayong parang paglaban sa kanya, although mahina pa rin dahil more on selling pressure pa rin nakikita natin, and naka-flatline lang siya dito sa ating blue line and dito sa ating red line. And also, double check lang natin dahil recently, meron tayong magandang support coming from the foreign investors. Kaya lang, nung nire-review ko itong si AC Energy kanina, ganito rin yung nangyari sa kanya noong panahon ng January 13 to January 21 o hanggang January 29. So kung titingnan po natin yung ating chart noong January 13 to January 29, ito po yung candlestick natin noong January 13 hanggang January 29. So kumbaga parang nagkaroon lang tayo ng low na around 6.19 hanggang 6.70. So kumbaga hindi pa rin nakakatulong yung net foreign natin na indicator para ma-push yung price ni AC Energy beginning nung nagkaroon po tayo ng downtrend channel sa kanya. So maganda na lang din tingnan yan kasi kung iba po sa atin is bumabase sa net foreign and naiinip sa pag-akit ni AC Energy, medyo hindi po siya nagre-reflect sa galaw ni AC Energy. Pero at the same time, so na-highlight nga po natin na meron tayong downtrend channel dito kay AC Energy. Meron din naman tayong uptrend channel na sinusundan sa kanya. So ito po is yung around November 2020. So kung mapapansin natin, since November 2020,
umakit naman po yung ating mga lows. So nagkakaroon tayo ng higher lows, and currently nga almost tinouch natin to noong May 14, 2021. So para tayo nagkakaroon ng descending triangle dito kay AC Energy. So hopefully, since maganda naman yung mga annual earnings, pati na rin yung first quarter earning ni AC Energy, hopefully pag natapos natin tong cycle na to ng descending triangle is magkaroon na tayo ng pag-bounce back dito kay AC Energy. So as of the moment, ang support pa rin na tinitingnan po natin dito is 6.70. Kaya lang kung magpapatuloy yung ating momentum at hindi na natin tinatouch yung ating low or binibreakdown pa yung low dito banda sa may 6.86, baka hindi na natin itouch ulit itong 6.70. So as early as now, we will see, we can take the risk na mag-accumulate ng shares dito kay AC Energy, and then observe natin hanggang matapos niya itong cycle ng descending triangle. Pero kapag na-breakdown pa rin niya itong 6.70 area, so maybe pa-downtrend pa rin talaga yung takbo ni AC Energy. So ayan yung ating kailangan mga bantayan sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Apollo Global close today at 0.1780. Meron po tayong magandang galaw or bounce today na 2.89%. And let us measure yung candlestick natin alone, kung gaano po ba yung tinaas natin sa kanya. So from this low hanggang dito sa high na to, nagkaroon po tayo ng at least 5% na gain dito kay Apollo Global. So we can still say na pare din siyang bounce play na tinignan natin kay PHA kanina, kasi unang-una we are still trading below the moving averages, and especially dito sa candlestick natin, nagkaroon man tayo ng magandang galaw today, hindi pa rin natin na break out itong moving average 9 natin, kasi itong moving average 9, it signifies kung malakas ba talaga yung momentum na ginagalaw natin. So nakikita natin na hindi man lang siya too much malapit dito sa moving average 9, so mahina pa rin yung kanyang galaw, plus yung volume natin is hindi naman siya ganun ka-irregular. So anemic pa rin yung volume ni Apollo Global, and kung sisilipin po natin siya dito sa ating 5-minute time frame, makita po natin that same din ng ginalaw ni PHA. At the last hour or the last minute, nagkaroon po tayo ng pag-profit taking sa kanya or strong resistance. So ito yung move natin ng 12.35, umabot hanggang 17.90. Diyan po tayo nagkaroon ng high before closing, and then nagkaroon na po tayo ng resistance noong 12.40 dyan. Tinake over na po ng mga bears, so possible masundan pa ulit ito ng selling pressure or red candlestick by tomorrow. So makita natin dito during the earliest or earlier hour natin sa ating PSEI today, May 19 din. Ito rin yung ating parang nagiging resistance kay Apollo Global, 1780. Then nag-dip tayo, then mga tayo hanggang 1790, pero bumaba pa rin tayo hanggang 1780. And based nga dito sa ating mga candlesticks, malakas pa rin yung resistance natin dyan, so possible pullback pa rin yung ma-experience natin kay Apollo Global. So the least that we can expect is bumaba lang tayo hanggang 17.40, or magkaroon tayo dito ng parang consolidation between 17.40 to 17.80, or magbe-breakdown pa rin tayo dito kay Apollo Global, kasi kagaya nga po ng sabi natin, strong downtrend pa rin po yung nakikita natin dito kay Apollo Global. Yung ating mga indicators is hindi pa rin ganun ka-concrete sa kanyang momentum. So ingat lang po tayo kung iniisip po natin na pwede na tayong pumasok dito kay Apollo Global, kasi hindi pa po ganun ka-concrete yung kanyang mga indicators, and baka maipit lang po tayo dito sa area na to, dahil we can still speculate na bababa pa siya dito sa 0.1620 ulit. And moreover, pag nagtuloy-tuloy pa yung ating selling pressure, is possible hanggang dito pa siya malapit sa may 0.13. So check nyo po magiging options natin for Apollo Global. Manila Mining closed today at level 13. Same closing price po tayo as of yesterday. And today, i-trinay po ng market ibalik yung kanyang momentum. Nagkaroon po tayo ng high na level 14. So mas maganda tingnan po natin itong si Manila Mining sa kanyang 30-minute time frame. So around 9:30 nung pagkabukas po natin ng PSEI, so nag-open tayo ng level 13, and then at the same time nagkaroon na po tayo ng high dyan hanggang level 14. Pero after 2 hours,
around 11 o'clock, tinake over na po kagad ng mga profit takers or traders yung ginain natin for the last 2 hours. So makikita natin na malakas pa rin yung ating resistance dito sa level 14 area, and kagaya nga po ng reminder natin kahapon, be cautious lang. Apparently mahina na yung ating mga indicators. Sa ating MACD sobra na po tayo nasa negative histogram, and yung volume natin is lumilit dito kay Manila Mining. Kagaya today, the number of trades natin is 31 lang. So apparently mga nasa 30 to 50% strong na lang po itong support na to na level 13, and mukhang hindi pa po kaya mag-trade ng market above level 13. So more on bounce play yung pwede nating ma-speculate dito kay Manila Mining. So pa 1.1 point lang naman yung baba or taas ni Manila Mining. So kung gusto po natin mag-participate sa kanyang bounce play, abang po tayo dito sa level 12. And then upon reaching level 13, i-take over na po kaagad natin yung possible gain natin once makakuha tayo ng shares dito sa level 12. So check nyo po maigi magiging options natin for Manila Mining. VUL closed at 2.17, same closing price po tayo as of yesterday. Tumaas lang po tayo ng 2.22 today, and then nag-close pa rin po tayo below 2.22, and almost same lower area po tayo kahapon. So 2.10 tayo nagkaroon ng low kahapon dito kay VUL, and today naman 2.11. So patuloy pa rin po yung paghina or pagdagdag ng selling pressure dito kay VUL, and we are still trading below the moving average 9, and malapit na po itong si moving average 9 sa ating moving average 100, and then yung ating mga indicators is nasa lowest area. Yung ating MACD is nasa negative histogram, so more on selling pressure nakita natin sa kanya. Plus yung ating volume is matamlay, especially today napaababa lang po na ating volume, and yung number of trades natin is 207 lang. If we're going to check our first quarter of earnings, hindi rin po ganun kaganda yung kanyang naging resulta, lalo na po yung kanyang annual 2020 na earnings. So mataas man po na 43 in the positive percent yung kanya nakuha sa kanyang net income, pero it's still a negative 812,000. So kumbaga parang nakakalahati lang po siya nung negative niya noong 2019. So maganda yung niya, yung percentage niya dahil nasa positive, pero negative pa rin po yung kanyang net income, and moreover yung total revenue niya is 124 lang. So medyo pababa pa rin po yung pwede nating ma-speculate dito kay VUL, and review lang po natin itong si VUL sa kanyang 12-month time frame. So for the past years, since 1986, never po siyang nag-close above 1.68. So meron pong mga times na yung ating mga weeks or intra-year is lumalabas dyan sa 1.86 area, pero bago magtapos po yung taon is nagko-close lang tayo below 1.68. So since pa downtrend yung ginagawa natin dito kay VUL, and ito yung ating big picture sa kanya, more on bounce play lang din yung pwede nating ma-expect dito kay VUL, pero yung pag-angat ulit sa kanya or pagkaroon ng magandang momentum, medyo hindi natin siya nakikita, and in the coming weeks or months, pababa na po ulit itong ating candlestick. So nagkakaroon na po ulit tayo ng week, i-reach na po ulit itong 1.68, and possible before the end of the year is magkaroon tayo ng ganitong klaseng closing kagaya ng 2019, just below 1.68. So nasa high risk area po siya ngayon dahil above 1.68 siya, and more on bounce play yung pwede nating ma-experience kay VUL. So check nyo po maigi yung magiging options natin for VUL. GMA7 closed at 8.94. Nag-pullback na po tayo sa kanya na 1.65%, pero bago po tayo nagkaroon ng pullback, ang ating pong high today is umabot hanggang 9.35. So yung high po natin last March 29 is hanggang around 9.40, and this time hanggang 9.35. So ito po yung sinasabi natin kahapon sa ating review. There's a good chance na umangat tayo hanggang 9.40 today, pero nangyari nga po is 9.35 lang. So very high risk pa rin po yung tingin natin dito kay GMA7,
Kasi going back lang po dito sa ating monthly time frame, sa ating 1 month time frame, for the past months, nagko-close lang po tayo below 8 pesos and 80 centavos. So more on parang additional na gain lang po yung pwede nating ma-experience ngayon, pero nagkakaroon na po tayo ng week. So ito na nga po 9.35, nag-umpisa na po yung ating week, and possible na masundan pa po yung ating red candlestick by tomorrow. So silipin lang po natin itong ating 5-minute time frame para po dito kay GMA 7. So ngayon pong May 19, around 9:30 AM. So pag open po ng market hanggang 9:40, umangat na po tayo dyan sa may 9.34 or 9.35 area, and then tinake over na po yan ng ating mga profit takers. So early hours pa lang po ng PSEI kanina is na take over na po yan ng ating mga traders, and then unti-unti na nga po tayo nagkakaroon ng resistance dito sa 9.09 area. So matindi na po yung ating resistance dyan, and then yung immediate resistance natin ngayon, nakita po natin we are trading the below the moving average averages, especially po si moving average 9 kasi mag-breakdown na po yan dito sa ating moving average 100 na yellow line dito sa ating 8.95. So kung binabantayan nyo po itong si GMA 7, there's a possibility na masundan pa po ito itong red candlestick natin or pag profit taking by tomorrow. So the least na pwedeng mangyari is bumaba lang siya hanggang 8.80, pero the most is bumaba siya dito sa 8.60 area. Again, nasa high risk area po itong si GMA 7 dahil sa kanyang history for the past months. We are just closing the month below 8.80, and anything goes above 8.80 is high risk, and mahirap po pumasok dyan lalo kapag hindi tayo nakakatutok sa market dahil baka maipit lang po tayo sa mataas na area. So check nyo po maigi magiging options natin for GMA 7. BSC is close today at 0.77. May pag-bounce po tayo na 1.32% today, and hindi po natin ginawa yung ating low kahapon na umabot hanggang 0.72. So nagkaroon tayo ng kahit papanong momentum kay BSC today dahil ang low lang natin is 0.74. Kaya lang more on downtrend pa rin po yung nakikita natin, and more on selling pressure pa rin po. Nasa negative histogram pa rin tayo, and wala pa rin po tayong support coming from the foreign investors. So more on bounce play lang po yung nangyari kay BSC today. Yun po yung pwede nating ma-speculate sa kanya, and balik lang po tayo dito sa ating 12-month time frame. Tinitingnan pa rin po natin yung possibility niya na itouch or bumaba tayo sa 0.70, and yung pinaka nearest support natin as of the moment. And yung big picture po natin for the past years, since 1997, nagko-close lang po tayo just or below 0.47. So malayo-malayo po yung ating price ngayon, 0.70. So nasa high risk area pa po tayo, especially downtrend pa yung tinatakbo ng BSC. So upon touching itong 0.70 area, we have to re-evaluate kung nakakita na ba tayo ng bagong move or mga indicators na possible na pwedeng magpatibay ng 0.70, or iba-breakdown pa po niyan further heading towards dito sa 0.47 area. So check nyo po maigi magiging options natin for BSC. Dito CME close at 9.84%. Muli pong nalumbalik yung kanyang momentum, and umangat po tayo ngayon ng 28.80% from our closing price kahapon na 7.64 pesos. And meron din po tayong magandang net foreign buying today, 20.86 million, and yung ating mga indicators are trading above 50. Kagaya po nito ni Stochastics, nasa overbought area po siya ulit. Dito naman kay RSI indicator, so tinouch niya itong ating level 50, and yung kanyang MACD is almost naka-cross up, pero nasa negative histogram pa rin naman po as of the moment. So let's review yung nangyari dito CME today using the 5-minute time frame. So makikita po natin upon opening the market today, so around 9:30, nagkaroon na po tayo ng gap up dito sa ating closing price kahapon na around 7.64. Nag-open tayo ng 7.80,
And from the opening price, nagtuloy-tuloy na po yung ating magandang trade dito CME. So, nire-respect po ng market itong moving average 900 today. So, napakaganda po ng kanyang momentum today. And wala po tayong makita masyado na parang resistance ni dito CME. So possible na magkaroon pa tayo ng continuation sa pag-breakout ng 9.90 by tomorrow, kasi may kita natin na simula pa lang ng araw hanggang matapos yung araw is wala pong nagpa-profit taking masyado at pinapataas po yung presyo ni dito CME. So the least that we can expect is pwede tayong magkaroon ng breakout dito sa 9.90, pero the most is possible mag-pullback tayo dito sa 9.60 area or hanggang 9.36 area. Pero maganda po yung kanyang momentum as of the moment. So alam natin na na-renew ulit yung kanyang 25-year franchise. So nasabay po yan sa kanyang news. So hopefully magtuloy-tuloy itong pagtaas ni dito CME. And I understand if we were not able to catch yung kanyang low price kahapon, kasi most of us syempre wala na masyadong BP dahil naka-position na sa ibang stocks. So very lucky po yung mga nakasalo dito, around 7.19 kahapon sa pinaka lowest niya. And yun nga po, there's a possibility na magkaroon tayo ng pag-breakout pa further sa 9.90, and ang maximum na nakikita natin is bumalik siya dito sa 10.40 area, yung ating resistance noong April 29, 2021. Kaya lang medyo may downtrend channel pa rin tayo na observe dito kay dito CME, so be very cautious lang, especially if gusto mo palang pumasok dito kay dito CME at this level around 9 pesos. So 28% na po yung ginain natin today. So sa mga nakapasok pa po kahapon at hindi pa naka-exit kanina, there's a chance na umexit sila by tomorrow. So sinabi natin may chance na ma-break over tong 9.90. So ayan yung magiging panibagong chance na makapag-exit pa yung mga gainers na natin simula pa kahapon. So very risky na rin pumasok dito kay dito CME. And yun nga, kung hindi tayo nakasalo sa kanyang low position kahapon. So hopefully magtuloy-tuloy ito si dito CME, and then makita muna tayo ng pag-stabilize ng kanyang price, kasi ngayon very strong yung kanyang volatility, and sa takbo nga po ng ating market is hindi pa natin masabi dahil mahina pa yung PSEI as a whole. So iwasan lang po natin maipit sa mga alanganing area. So check nyo po maigi ang magiging options natin for dito CME. Merrimart closed at 4.20. Meron po tayong magandang gain today na 6.33%, and meron din po tayong magandang net foreign buying today. So if we're going to check our indicators, nagkaroon po tayo ng momentum. So umangat po yung ating stochastics, ganun din yung ating RSI indicator, and especially dito sa ating MACD. So nakita po natin yung pagbawas ng ating selling pressure from yesterday. Pero overall, nasa mahinang level pa rin po itong si Merrimart. So nasa malapit sa oversold area pa rin siya. And kung titingnan po natin itong ating net foreign indicator, today is our third consecutive trading day na meron pong magandang support coming from the foreign investors. So nag-average po tayo dito banda sa 1.50 million. So silipin po natin yung performance ni Merrimart sa kanyang 5-minute time frame. So kanina si dito CME, nakita natin yung magandang support ng market na since opening nagte-trade tayo above moving average 9. Dito naman kay Merrimart, nung opening pa lang tumaas na rin tayo sa kanya, kaya lang nag-dip tayo, umabot tayo hanggang moving average 50 around 11:25 AM. Pero bumalik po ulit yung kanyang momentum. Pero kapansin-pansin po yung ating resistance dito sa 4.20 area. Kaya lang, ang maganda sa ginawa ni Merrimart before the closing time ng ating market today is bumalik tayo yung kanyang momentum dito sa 4.20 area. So possible pa yan na masundan by tomorrow, and then possible na dumikit tayo dito sa may bandang 4.25. So may kagandahan din po yung support ng ating market. So hindi siya yung parang
typically na bounce play lang na mawawala yung kanyang momentum. Dito kay Merrimart, pati na rin kay dito CME, bumalik yung kanilang momentum and they are trading above the moving average 9. So hopefully tuloy-tuloy po yan. So very lucky rin po yung mga nakasalo dito kay Merrimart sa kanyang low kahapon, around 3.65. So imagine natin, ayun nga po, nasa 6.33% yung ating ginain from the closing price kahapon, pero kung nakasalo ka pa sa ilalim kahapon, nasa 15% gain ka na rin. So possible din na hindi pa rin natin mga breakout to by tomorrow dahil yung mga gainers natin na nakakuha nga po dito sa lowest price is mag profit taking by tomorrow, pero there's a good chance naman na medyo bumabalik yung kanyang momentum. So makikita natin very unusual yung ating total volume ngayon na more on buying for the past previous day. So sisilipin po ulit natin itong si Merrimart by tomorrow, pero yung the most na pwede nating ibagsak maybe around 4 peso na lang. Hindi na natin siya in-speculate pa na mag-breakdown further sa 4 peso area. So check nyo po maigi magiging options natin for Merrimart. Mega World closed at 2.82 and bumaba po tayo ng 0.35% from our closing price kahapon, around 2.83. So meron tayong 0.01 point na pagbaba, and meron tayong continuation ng ating net foreign buying kasi as of yesterday Diyan din po tayo banda sa may 27 or 25 million. So medyo nagiging consistent po yung ating support coming from the foreign investors. So medyo magandang initial sign po yan. So hopefully ganyan ulit kataas na net foreign yung makita natin by tomorrow dito kay Mega World. So silipin po natin siya sa kanyang 5-minute time frame. So unlike dito CME and Merrimart na meron po magandang momentum na iginalaw today, dito po kay Mega World nag-umpisa po yung araw natin sa mataas na area dito po banda sa may 2.88, and along the way habang pong palapit na po yung closing ng ating market is bumaba po yung momentum ni Mega World. So nagpatuloy pa rin po yung kanyang selling pressure. So hindi po nakatulong yung magandang opening natin today kay Mega World. Pero ang maganda naman is hindi natin break down itong 2.78 area. Nagkaroon lang tayo ng low today na 2.80. So tingnan po ulit natin to si Mega World sa kanyang 12-month time frame. Nasa magandang position naman na po itong si Mega World. Kagaya nga po ng nire-review natin or mga reviews natin sa kanya for the past days. Kung imi-mirror natin yung nangyari sa kanya noong 2020, although bumaba siya hanggang 1.80 area, pero before closing the year is umangat siya hanggang 4 peso area. And yun nga po, today is nandito tayo ngayon near the support of our 2013. So nasa magandang area na po itong si Mega World. Nasa all-time low na po siya since 2013. So yun nga lang, di natin alam kung hanggang saan pa yung pwede niyang ibaba, pero nasa magandang area na siya. Patience na lang yung kailangan natin sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Mega World. DOGE is currently trading at 0.41 and makita po natin yung pagkawala ng kanyang momentum, especially po kung gagamitan natin siya ng mga moving averages. Ngayon po is nagtitrade tayo below the moving average 20 dito po sa ating blue line, and currently papunta po tayo dito sa ating support sa moving average 50. Checking our indicators, nasa oversold area po yung ating stochastics, and kung titingnan po natin yung previous history natin March 25, pwede pa po tayong bumaba dito sa level 5. So medyo meron pa tayong pwedeng isagad pababa. Ganon din po yung makikita natin dito sa ating RSI indicator. So March 25 din dito banda sa level 44, and currently nasa level 48 tayo. So kung susumahin natin, nasa magandang position naman na tayo. And yung tinitingnan natin na major support ngayon dito is itong 0.33. So siya yung ating major support or monthly support natin since April 2021. So for the lowest area na pwede nating ibaba kay DOGE is dito banda sa may 0.33. So if we are rooting on this one, so if we are believing in this one, ito na yung ating parang magiging bottom sa kanya.
might as well bago pa lang mag level 33 is makasalo na tayo sa kanya kasi nakikita natin ngayon yung trades niya sumabot na sa 1.3 million. So kapag bumomba po yan or makataas po yan or tumaas ulit yung kanyang volume is baka hindi na po siya umabot dito sa 0.33. So patience lang po yung iniintay natin upon reaching near dito sa 0.33. So yun po yung kailangan nating parang tingnan dito kay DOGE ngayon. Pero kapag na-breakdown pa niya yan further itong 0.33, mukhang magda-downtrend talaga muna tayo dito kay DOGE. So ito yung parang last line of support na tinitingnan natin sa kanya. So check niyo po maigi magiging options natin for DOGE. XLM is currently trading at 0.57. Kagaya po ni DOGE, humina po yung kanyang momentum and nag-cross down na po tayo dito sa ating moving average 20 and sinasala po tayo ngayon dito ng ating moving average 50. So tinitingnan din po natin dito yung kanyang monthly support dito po banda sa may 0.52 area. So marami na rin po tayong trades ngayon kay XLM, nasa 203,000 na rin po. And kung titingnan natin yung ating mga indicators sa ating stochastics, nandito pa lang po tayo sa level 14. Meron pa po tayo pwedeng isagad dito sa level 4 area. So kumbaga parang nasa malapit na area na tayo or good area na. Pero dito sa ating RSI indicator, medyo malayo-layo pa. Level 47 tayo ngayon. Yung kanyang history na low is level 38. So kapag medyo lumapit na yung ating mga indicators dyan sa kanilang mga previous low, maganda na pong sumabay dyan kasi ang tinitingnan po natin ngayon is yung paglapit niya dito sa 0.52. So kagaya po kay DOGE, kung sakaling hindi magmamaterialize itong ating monthly support at mag-cross down tayo dyan, so definitely magkakaroon tayo ng downtrend sa kanya. Papunta naman po siya dito sa 0.40. So dito po tayo kumbaga parang we are rooting now dito sa 0.52 na maging strong support and magkaroon tayo ng bounce. Pero pag crinos down pa po niya yan, unfortunately siguro kailangan natin mag-cut loss and then abang tayo dito sa 0.40 area. So check nyo po magiging options natin for XLM. THETA is currently trading at 8.66 and patuloy pa nga rin po yung ating pagbawas ng momentum dito kay THETA, and yung ating moving average na niya po is naka-cross down na dito sa ating moving average 20 and moving average 50. So unlike DOGE and XLM na ni-review natin kanina, ang sumasalo po sa atin is moving average 20. Dito kay THETA, ang sumasalo na po sa kanya is itong ating yellow line or moving average 100. So mahina po yung momentum na makikita natin sa ating mga indicators. Nasa oversold area po yung ating stochastics and then naka-cross down yung ating blue line sa ating MACD. Dito sa ating RSI indicator, nasa below 50 rin tayo, level 39. Pero previously, ang pinaka-low lang po natin dito is level 36. So hopefully, kapag bumaba pa yung market dito sa level 36 is mag-stop na po yung pagbaba ni THETA and maka-recover tayo sa kanya. Pero tingnan po natin itong si THETA sa kanyang weekly time frame. Sa weekly time frame, sinasalo naman po tayo ng ating moving average 20. So yung pwede pa nating speculate kay THETA. Unfortunately, pababa pa yung price niya. So mas maganda abangan natin siya dito sa 7.31 kung sakaling gusto nating umenter or mag-average down sa kanya. Pero kapag na-breakdown pa niya yan, magkakaroon na po tayo ng siguro panibagong takbo sa kanya or downtrend, and then sasaluhin na tayo dito banda sa may $3 natin. So sa ngayon, ito pa yung tinitingnan natin na strong support niya dyan sa 7.31. Then we have to observe kung magiging strong support na po yan para makapag-bounce back or magdediretso pa po ba tayo pababa. So check niyo po maigi yung magiging options natin for THETA. XRP is currently trading at 1.46. So same with DOGE and XLM po, itong si XRP nawawalan na rin po siya ng momentum and sinasalo po tayo ngayon netong ating moving average 50 dito sa ating green line. So wala po tayong momentum na makikita sa kanyang mga indicators and pababa po or heading towards tayo sa kanyang
oversold area. So nasa mataas na area pa po siya sa stochastics, nasa level 45 pa po siya. Ang low po natin is level 7. Sa ating RSI indicator naman, level 51, ang low natin is level 45. So tinitingnan po natin itong si XRP na possible na magkaroon ng strong support at around 1.33 area. Ito po yung ating support dyan dito sa ating weekly. Papunta naman yung ating moving average 9 dyan. So meron naman tayong momentum sa kanya. Kaya lang kung hindi po magmamaterialize itong 1.33 area, possible na bumaba pa po tayo dito sa 1.02. So we have to observe kung magiging strong na po ba yan pag bumaba pa yung price natin from 1.46 to 1.33. Kung hindi po siya magiging strong, fortunately, pwede natin siyang i-cut loss, then abang tayo dito sa 1.02. And kung magiging strong naman siya, then pwede tayo mag-profit taking area dito sa may 1.60. So check nyo po maigi magiging options natin for XRP. ADA is currently trading at 1.78 and kagaya rin po nila DOGE itong si ADA, nawawalan po tayo ng momentum currently, and dito kay ADA medyo malakas pa yung kanya momentum, sinasala po tayo ng ating moving average 20. Kaya lang matatandaan natin itong si ADA, kaka-recent high lang po niya, so I think it's time to go down muna or pull back muna itong si ADA. And maganda na rin na obserbahan natin si ADA na bumaba pa further dito sa ating moving average 50 dito sa ating green line sa may bandang 1.49 area. So checking our indicators, pa cross down pa lang po itong ating blue line sa ating red line. So from highest peak, ngayon po is bumababa na po siya, and pa cross down pa nga lang po siya or pagkakaroon pa lang po siya ng selling pressure dito sa kanyang chart. So that's why mas maganda tingnan natin itong si ADA sa kanyang weekly time frame. So nakikita po natin ngayon na nandito siya ngayon sa 1.78 area. Siya po yung resistance natin noong May 3rd week. And unfortunately, itong 1.78 area is hindi siya ganoon ka-strong. Masyado pa siyang malayo dito sa ating moving average 9 sa ating weekly. Sa ating moving average 9, nandito po siya banda sa may 1.64 area or 1.50 area. So might as well, pwede natin siyang sundan dito banda. Pero dito sa 1.77, medyo mataas pa yan. Expect natin na pwede pa siyang bumaba dito sa 1.64 and moreover dito sa 1.57 area kasi kaka-record high niya nga lang po dito sa 2.45. So pansinin natin nasa 1.77 siya ngayon. So time to pull back po muna kay ADA, and hindi pa magandang average down or area itong 1.77. Mas maganda abangan natin siya dito banda sa may 1.56 or the least is 1.60, the most is dito sa may 1.48 area. So check niyo po maigi magiging options natin for ADA. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, kung meron po kayong additional information or thoughts dito sa review na to, comment nyo lang po yan para makatulong din po or makapagbigay information din po tayo sa iba. At sa inyo po na gustong magpa-review ng kanilang mga stocks, comment nyo lang din po yan para maisama po natin sa ating next session. And sa mga bago po nanonood ng video na ito, don't forget to subscribe para lagi po kayo maging updated sa mga bagong videos na nilalabas po natin. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.